Ito si Baby Janela, ang bunsong anak nila Hazel at John Mark. Siya ang napabalita kahapon at nag-trending na binuhay ng buhay dahil nalunod sa likod ng kanilang bahay sa kasagsagan ng malakas na ulan dulot ng habagat dito sa probinsya ng Camarines Sur. Kasalukuyan siyang nakaburol sa kanilang bahay sa Barangay Suwa, bayan ng Canacman, Camarines Sur. Labis ang hinagpis ng kanyang mga magulang dahil sa hindi inaakalang trahedya na mangyayari sa kanilang pamilya kahapon. Bilang isang ama, awang-awa ako sa sitwasyon ng pamilya. Kaya nagdesisyon ako na puntahan sila sa kanilang bahay kasama ang mga staff at mismong si Congressman Nelson Ligacion para mag-abot ng kaunting tulong at para maibsan ang bigat na nararamdaman ng pamilya. Mabisita po kita, wow. And then pakaulayan po si pamilya kung ano si pinakaipuan na nataba. Ayan mga pangga, so on the way na tayo doon sa bahay ng pamilya ng nalunod na 7 months old na baby. Condolence. DJ Makisig, condolence. Ay, si DJ Makisig. Condolence. Kung ano ang obserbasyon nito, talagang makisig. Gwapo lang. Gwapo lang. Okay lang po mabidyoan ng aking mo na. Nangyari po ito kahapon, July 24, 2025, umaga nang madiskubre po ng kanilang magulang na wala ng buhay ang kanilang 7 months old na baby sa likod ng kanilang tahanan sa may tubigan. Ang kwento ni Hazel, yung ina ng bata, hating gabi na sila nung natulog doon sa lapag sa kanilang sala ng kanilang bahay. At yung kusina po nila ay walang dingding. Kurtina lang yung pagitan ng kusina at yung tubig, yung sa likod nila tubigan. So pagtulog daw nila ng hating gabi, sabay-sabay silang natulog dahil nga napuwet daw sila dahil gumagawa sila ng kutsinta na ibebenta nila kinaumagahan. Puyat sila ng mag-asawa. Yun yung kanyang kwento. At bandang alas 5 daw ng umaga, unang nagising yung ama at hinahanap niya raw yung kanyang anak at hindi niya raw makita sa loob ng kanilang bahay yung kanyang bunsong anak. Kaya dali-dali daw na ginising nung ama yung kanyang asawa para tanungin kung nasaan yung kanilang bunsong anak. At sa paghahalughog nila sa kanilang bahay, laking gulat nila nang makita nila po ang wala ng buhay na katawan ng 7 months old na baby sa ilalim ng hugasan ng pinggan nila, which is yung nasa may tubigan na. At sinubukan pa po nilang i-revive at dalhin po sa ospital. Sa kasamaang palad po ay doon na idineklara ng mga doktor na wala ng buhay ang bata. Ikaw na po bagasuod man nag-abot. Iyo, dagdag. Salamat po maray. Salamat po Congressman. Salamat po. So ganun po ang kwento, kaya sa mga nagbabash na mga kababayan natin sa social media na sinasabing pabaya ang kanilang magulang, sana naman ay bigyan natin ng konting sympathy at pakikiramay yung family ng namatayan dahil hindi naman nila kagustuhan na malunod yung kanilang bata. Kaya sa mga kababayan natin na gustong tumulong, pwede nyo pong padalan sila sa kanilang GCash account para naman mabawasan ang kanilang problema sa gastusin at sa pagpapalabing ng 7 months old na baby. Kung si Ma'am po tumatabang po sa mo yan, kasi si Ma'am po nakakaluwag-luwag po. Pag-send na lang po kang tabang po nindo sa number na ini 0909-1966963 po. Dakula man po sa dakulang tabang po yan para sa mga.